guys, for today's video, panibagong unboxing na naman ang inday nyo. Okay, so, continuation na siya guys sa aking mga unboxing. So, palagi na lang tayo unboxing ngayon kasi syempre, wala naman ko ibang content kaya yung pinamimili ko guys sa iba yung kasalubong, yung content ko din. Okay. So, ito yung continuation guys ng aking mga unboxing. So, mag-unboxing din ako since mag-travel ako guys. Magdala ko ng luggage ngayon. Gawa ng, may mata na akong dala. Timbak pa ako naman maliit kay kasha yun. So, tcharan! Napag-isipan ko pala guys na since, hindi pa to. Ano natin? Hindi yan ito. Ano ba talaga dahil? Kailangan ko kasi guys ng weighting scale or kaya timbangan ng luggage. Sharan! Sharan! So, bumili ako ng timbangan ng luggage guys kasi dati pa naman yung kung hanap yun, kunting. Nasobra yung ano. Kaya pag nagto-travel ako guys, puro backpack ang dala ko gawa na pag nasobra yung travel ko, hinihingian ako ng kamalman natin na na bayan. Pero ngayon, bumili na ako ng timbangan. Ay, no, hindi pala. Electronic luggage scale, weighting scale. Ito guys. Yan. So, bubuksan na natin. Tcharan! Oh, may battery siya. May battery siyang kasama. Or free. Tcharan! Paano bubuksan? Paano bubuksan yung battery? Hindi ko alam. How to open? Ay! So, ganito guys. Nalagay mo lang yung battery here. Okay. So, ganyan siya. See? Dapat hindi nasara. Dito nasasara dito. Pakabaliktad. Maganda. Hindi ako mag-on. Ayaw. So, baliktad yung pagkalagay ko. Nakuha! Mali! Wala mali yung pagkalagay ko guys. Hindi na matanggap. Wala naman siyang manual pa ang ilagay. Ano ba yung battery? Ito. May guide pala siya. Ano daw? Oh. Okay. Mali ngayon pa talaga ito. Naku. Paano tanggalin? Mali ang lola mo pagkalagay. Ayan, natanggal ko na. Uy, ano na? Natanggal ko na eh. Sira ko na to. Hindi ko pa nagamit. Dapat kasi nilagay na lang nila diretso. Kasi ang hirap tanggalin. Ayun! Di ba? So yung battery pala niya na yung may 3 volt, 32 volts, ganon. Saka ano pala, dito sa likod, dito pala ilalagay, dito sa likod dito. Ewan mo na kasi kung ano. Parang baliktad yung pagkalagay ko. Ayan na. So, timbangin na natin itong bagahin natin guys. Example. Baliktad pala yung pagkalagay ko. Oops! Hindi ko din alam paano. Triangle ring, single. Press on the device. Wait until the LCD shows a 0. Press the wait until the LCD is 0. Press unit to view temperature in Celsius. Fahrenheit. Press unit again to revert the normal weight mode. Okay. When converting to temperature display mode, LCD shows meaning reading in 2 seconds. Okay. Wala man.
Hi guys! Namumroblema ka rin ba na pag nagta-travel ka ay baka mag-exist ang iyong baggage? So ito ang ating solution ngayon guys. Bibili lang tayo ng electronic luggage scale. So bubuksan na natin, titingnan na natin. Ayan. So ito-try nyo lang to guys, pero bago nyo i-try, kailangan maayos yung pagkalagay ninyo ng battery dito sa likod. Kasi pag hindi maayos, hindi siya gumagana guys. Okay? So i-on na natin. Zero lang yan siya guys. So itong luggage ay wala pang laman guys. So titimbangin na natin kung gaano siya kabigat. So, para malalaman natin kung ilang kilo yung luggage na wala pang laman. O, biruin mo, 2.71 kilo na siya, guys. So, wala pa siyang laman. At least, malalaman mo, guys, kung exist na ba yung baggage mo. Okay? So, yun lang, guys.